And welcome back to Mom's the Word. Ako mga mommies, for sure, marami sa inyo ang nababahala sa, sa mga nangyayari sa kapaligiran natin. Yan. Kasi ngayon, usong-uso na naman ng dengue. At eto pa, meron pang sumaling isa pang sakit, which is yung H1N1. So, napaka-ganda ng ating discussion ngayon. Pero, bago pa yan, i-introduce ko na ang aking special guest for today. Is a very close friend of mine, the training officer and infectious disease control nurse ng St. Jude Hospital. Let us all welcome Mr. John Cabasan. Hi, friend! Thank you for inviting me here, Yay! Sheila. Grabe, I'm so honored that you welcome me here and give you help the other moms out there. Yes, naman, syempre. And it's our privilege naman na i-guest ka namin para naman ang ating mga mothers magkaroon ng idea, di ba? Tungkol sa, dengue and H1N1. Exactly. So, lalo na ngayon na correct. maraming naapektuhan ng sakit na ito kasi tag-ulan na. Correct! Yes. So ako, friend, paki-discuss naman ngayon, saan nga ba nakukuha ang dengue? Alam nating lahat, lamok. Pero anong klaseng lamok? Di ba? Kasi hindi siya basta-basta lamok lang. Actually, ang dengue ay isang sakit na kinokos ng tinatawag nating dengue virus. May apat na virus kasi ito. Dengue 1, 2, 3, 4. At itong mga viruses na ito ay na ipapasa sa mga tao sa pamamagitan ng lamok na tinatawag nating Aedes aegypti. Yes, ito ay ang may di ba? Ang mga lamok na ito, madali natin makikita kasi sila yung mabababa ang lipad at kung makikita natin, kung scrutinize natin itong mga lamok na to, may mga stripes siya. Yung paa, yung mga legs paa, niya. exactly. Oo, so yun ako mga mommies, ayan. Next time na may makita kayong lamok sa house nyo, tapos pinatay nyong ganyan, yan, tignan nyo yung paa kung stripes siya, Aedes aegypti yan. Yes. Delikado yun. Siyempre, for practicality reason, huwag na nating tignan pa na kung, wait lang, Aedes aegypti ito, nakukosa ito ng dengue virus. Maganda, basta nakita tayo lamok, patayin na natin. Diba? Naman! Pero, yun. Tapos, ngayon, nag-breed siya, hindi lang sa dirty water, di ba? Nag-breed to, actually, sa mga clean water, clean or dirty water, basta hindi siya gumagalaw. Kasi tinatawag natin stagnant water. Correct. Okay, so, kaya nakikita natin yan sa mga alulod, sa mga bases, kung meron tayong mga bases sa bahay, o kaya kahit sa mga halaman na may mga cups na ganyan, nakita natin may mga tubig dyan, di ba? Pwedeng mag-breed doon yung mismo mga kiti-kiti na pwedeng pagmulan mga Aedes aegypti. Okay. So, friend, paano ba, kunwari, kasi narinig ko meron tayong dalawang klaseng dengue. Yes. Right? Ang dengue fever and dengue fever at tinatawag natin dengue hemorrhagic fever. Ano naman ang difference? Ang dengue fever, from the name itself, fever lang. Okay? Pero ang cause nito, syempre, dengue pa din. So, fever, ibig sabihin mataas ang temperatura ng pasyente. Umaabot ang mas mataas sa 37.5. Okay? So, from 37.5 pataas, fever na po yan. At kung nakita ng doktor, okay, classic signs to ng dengue, consider yun as dengue. Okay? And ang mga pasyente pa nagkakaroon pa ng mga sintomas ng pananakit ng tiyan. Okay? Pananakit ng tiyan. Pero pag nag-progress itong sakit na to, pwede siyang maging dengue hemorrhagic fever. Kasi stages po ito. So from dengue fever, magiging dengue hemorrhagic fever. At may mga stages din niya, dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever naman, from the term itself, ibig sabihin niyan, dinudugo na ang tao. Saan naman nagdudugo ang ang tao? So nagsisimula yan sa ilong, pwedeng lumabas ang dugo sa gums o sa gilagid, pwedeng lumabas sa tenga, sa mata, sa tenga, o dito why not? Dito ang tenga. Why not? Okay. Dito sa mata, dito sa tenga, o sa iba pang parte ng katawan na pwede sa ihe, makikita nyo na ang ihi ng pasyente may kasamang dugo. At the same time, meron din iba, dinudugo naman sila sa loob ng katawan, meaning sa tiyan. Kaya pag nagsuka sila, makikita nyo, ang kanyang sukay ko, tinatawag natin coffee ground, parang kape. Correct. Okay, yun. So, yun yung dengue hemorrhagic fever. At sa stage na to, dito na natatakot ang mga doktor, lahat ng mga healthcare workers, kasi syempre toxic na, dinudugo na yung tao. At just like any other viral infection, walang gamot dito. Ang meron lang ang gamot lang dito ay tinatawag natin supportive care. Walang gamot ang dengue, friend? Yes.
wala pang gamot dito. Pero ang ginagawa ng mga doktor ay ginagamot nila yung mga sintomas, hindi necessarily yung mismong sakit o yung mismong dengue, hindi nila pinapatay ang dengue. Kasi wala pa nga pong gamot dito. Okay, so sa mga mommies natin, kunwari may fever na yung anak nila, kailan, kasi yung ibang mommies parang, nagnat lang yan, parang, paano ba nila malalaman na kailangan na nilang dalhin sa ospital, which is yun nga, yung fever na ilang araw dapat? Basta naramdaman nakita na natin na ang ating mga babies, ang ating mga anak, o ating mga kasambahay ay meron ng fever, dali na kagad natin ito sa ating kahit one day pa lang? Yes, one day. Kasi syempre alarming na to. Bakit yan nilalagnat ang isang tao? Okay, isa na to kasing senyales na magsasabing, ay may mali sa katawan ng tao. So, kahit sabihin pa natin lagnat ito na cause ng dengue o cause ng kahit anumang bacterial infection, pagbigay alam na kagad natin sa ating doktor kasi ito ay isang alarming stage and dapat kasi natitreat na agad pa lang sa unang parte pa lang ng sakit. Kasi tsaka merong cases na bumababa agad ng platelets. Yes, yung tinatawag natin platelets. Kasi yung platelets na yan, yun yung mga importanteng components ng ating katawan, ng ating dugo para ma-stop yung blood. Ma-stop yung pag-flow ng blood pag nasugatan tayo. Oo. Okay. So meaning, nabanggit mo nga kanina, yung lagnat, yung sakit ng tiyan, usually, di ba? At saka merong rashes, right? Yes, may mga rashes yan. So dali na agad mga mommies sa ospital, wag nang patagalin pa. Yes, huwag na tayo magpatumpik. Huwag na natin sabihin, lagnat lang yan, madali lang siyang yun. Ano lang yan? Biogesic. Yes, binibigyan ng biogesic kasi nga sabi ko nga kanina, ito'y viral infection at ang ginagamot ng doktor, yung mga sintomas ng dengue fever o dengue hemorrhagic. Paano naman nila malalaman ng difference ng dengue sa malaria? Ang malaria naman, it's ito namang sakit na kung saan ang cause ng paglalagnat o sakit ng tao ay yung tinatawag natin plasmodium. Okay? Plasmodium. Ang plasmodium kasi is itong mikrobyo na inaatake niya yung liver ng tao. Okay? Ang difference kasi nito sa dengue, ang dengue kasi viral. Ito mikrobyo. Pero lamok din. Lamok din. At itong malaria na to, okay, nakikita lang to sa mga specific places sa buong Pilipinas. Hindi naman sa buong Pilipinas, unlike dengue, lahat yan. Kung consider natin, pwedeng buong Pilipinas. Pero ang malaria, like for example, Palawan. May mga areas areas. Endemic lang siya sa mga specific areas sa Pilipinas. Like Palawan, Rizal, Quezon. Yun yung mga karaniwang lugar na kung saan nagkakaroon tayo ng tinatawag natin malaria. Okay. So, dahil dyan at napag-usapan na natin ng mga symptoms, ano ba ang mga pwedeng gawin ng mommies to prevent na magkaroon ng dengue? Mga practical na pwedeng gawin ng mga nanay. So, like for example, meron ng fever si baby, right? Fever si bagets. Ang gagawin natin, syempre, mataas ang lagnat, mataas ang temperatura. Ang gagawin natin, tinatawag natin sa nursing, usong-uso ang tinatawag natin tepid sponge bath. Anong tepid sponge bath na yan? Ito yung normal na pinapahid natin, ang bimpo sa katawan ng tao. Pero ang tatandaan natin dyan, hindi yun natin nirarub. Correct. Okay? Ayan, ang tatandaan natin, kinakailangan lang itap. Okay? Itatap natin. At mas maganda, huwag tayong gagamit ng alcohol. Hindi na natin lalagyan ng alcohol. Simpleng tubig lang na galing sa gripo. Yun ang gagamitin natin pang pipigain natin. Tapos yun yung pang lalagay natin. Kasi nung araw, friend, di ba, nilalagyan nila ng yelo. Yelo. Yung malamig dapat na water. Ano ko na nung araw. Kasi pag nilagyan mo ng yelo, mag-chills yan. Di ba, pag nag-chills ang tao, mas lalong umiinit ang katawan. Tignan mo ikaw, pag lalo kang tumatakbo, lalo kang gumagala, mas umiinit. Yun nga piniprevent natin, uminit ang katawan ng tao. Kasi nga naman, pag inano mo siya ng malamig, bababa man yung ano niya, yung lagnat niya, magsushoot naman yung kasi nga, dahil manginit siya. Correct. So mga mommies, remember, ano lang yan, yung water from the gripo lang, hindi kailangan ng alcohol or ano. Hindi ng alcohol. Oo, correct. Another thing pa tatandaan natin is yung pag nagdudugo ang ilong ng pasyente, ng bata. So, anong bang ginagawa natin? Usually, ginagawa natin dyan, ikaw, bilang isang nanay, anong usually mong ginagawa?
Ice! Nilalagay dito. Okay, tama. Lalagyan mo ng ice. Pero saan mo nilalagay ang ice? Ang tamang paglalagay ng ice, hindi sa butas ng ilong, kundi dito sa bridge ng ilong dito. Okay? At the same time, dapat ipinipinch natin yung nose ng pasyente. Saan naman natin pinipinch? Hindi ulit sa butas ng ilong, kundi sa bridge ng nose. Okay? At pipinch natin yan for 5 minutes. Another thing that we need to consider also is yung position ng client or position ng pasyente. Pag pinipinch natin ng nose. Paano ang posisyon? Kasi usually pinagagawa ng mga nanay, pinatitingala ang pasyente. Diba? Nakaganyan. Para hindi bumaba ang dugo. Yes. Kasi ang problema nga lang, pag pinatingala mo yung pasyente, yung dugo, imbis na kung saan man pupunta siya sa baga, pwede yung tinatawag natin ma-aspirate. Okay? Sa daluyan ng hangin. So, para ma-prevent yan, dapat ang gagawin, nakapinch ang nose, and then dapat naka-lean forward ang pasyente. Talagang nakaganon. Yes, dapat ganyan. Okay. So, yun. At dahil dyan, at bukod pa dyan, naku, ano pa ba kailangan gawin? Siyempre, ano ba? Yung tanggalin na natin mga mommies, para yung mga stagnant natin. na ano dyan. So, dapat yung mga alulod natin parating natin nililinisan. Yung mga bara dyan, dapat tinatanggal natin. Kasi pag nagkaroon ng bara, syempre may ipon yung tubig. Pag naipon yung tubig, pwedeng pamugaran ng ating tinatawag ng mga lamok, yung Aedes aegypti. So, yung mga flower vases natin, so every now and then, dapat pinapalitan natin. Kasi pag napansin mo, isang linggo mo siya hindi pinalitan, makita mo may mga kiti-kiti na dyan. Correct. So, everyday dapat pinapalitan din natin yung mga yan. And then, yung mga drum, kunyari nag-ipon tayo ng tubig sa bahay, imbes na nakatiwangwang lang siya, lagyan natin ng takip. Okay, ng takip para hindi siya pamugaran ng kiti-kiti. Okay, friends. So, ano pa ba ang pwedeng gawin? Ano pa? Kasi, ang mga pasyente may dengue, dehydrated. So, ang ginagawa kasi natin pag dehydrated, ang ginagawa ng doktor, dali sasabihin ng doktor, painumin mo na kagad ng Orisol. Ang tanong dyan, hindi lahat nakaka-afford ng Orisol o kaya tinatawag natin, iba naman gusto ng Gatorade. Hindi lahat nakaka-afford kasi, hindi lahat nakaka-afford ng Gatorade o kaya ng Orisol. So, ang tip natin, paano tayo gagawa ng sarili natin Orisol sa bahay? Ayan, yan naman. Okay, simple-simple lang. Dapat pakuluan natin yung 1 litro ng tubig. Siyempre, palalamigin natin ito. Paglamig niya, hahaluan natin ng 2 teaspoon o 2 kutsarita ng ng salt. Okay? Ano ba sa Tagalog ang salt? Asin. Okay. 2 kutsarita ng asin at 8 kutsarita ng asukal. Hindi naman ng asukal. And then hahaluin lang natin ito. Ang tip kasi dito, hindi lahat ng bata nagugustuhan. Kahit ako, nakatikim na rin ako ng homemade Orisol. Kumusta? Para kang tumitikim ng 1 litro ng pawis. Okay, pawis. Hindi masarap. Hindi masarap. So, ang tip ko dyan para sa ating mga mommies out there is i-chill muna sa refrigerator. Okay. Ang homemade Orisol. Para pag nag-chill siya, din pagkainom, hindi ganun kapangit ang lasa pag ininom ng bata, lalo ng mga bata ngayon. Medyo sensitive sa mga iniinom nila. So, pag nainom na nila, baka sabihin nila, pag pinainom mo ulit, ayaw na nila kasi pangit yung lasa. So, to make it more palatable, ilalagay natin sa ref para hindi kagad malasahan yung pangit. Yan. Ako mga mommies, nakuha nyo ba yon? 1 litrong pinakulo ang tubig, tapos 8 kutsaritang asukal, 2 kutsaritang asin. Yes, ganun lang po kasi. At syempre, kung natin pagpapaliban ang pagdala sa baby, o sa bata, sa bagets, sa pinakamalapit nito. Oo, yun naman ang importante kasi minsan, ang pansin ko lang kaya nagkakaroon ng mga komplikasyon kasi nga, huli na pag tinatakbo sa ospital. Parang nagdudugo na ng sobra-sobra, kaya ilang araw na siyang nilalagnat. Tapos saan talaga nagkaroon na ng komplikasyon ng pasyente. Correct. So mga mommies, dapat always be aware talaga sa lahat-lahat bago pa, things might get worse. Ayan. So, ayan. Napakarami na nating napag-usapan mga mommies, pero sa ating pagbabalik, mas marami pa tayong pag-uusapan. Get ready, H1N1 ang susunod. Moms to Word, we'll be right back.